Bicolano pizza na meron pong 8 flavors. Alright? So, sa lahat po na nandito pa rin ngayon, pwede tayo lumapit at makinig. It's yours. 1, 2, 3. Pag tuman ka, ang kadali niya. Pa-picture na. Magpa-picture ka na. Parokyano, sulangan si Bicoy sa pizza. Siyempre, may mga konti lang po tayong paalala. Kasi ventilated naman yung area natin. Sabay na ka mag-picture, bro. Kamu, music lang. Mag-picture kita. Dali na. Lini yan, Lini. Dali na. Complete lang ko. Kaya nga ni. Ay na. Okay, they're now getting ready. Okay, nakikita po natin, no? Ang ganda ng ating pagkakasetup dito sa ating area. Sobrang ganda ng ating setup. Sige, tatlo, dalawa pa tayo, dalawa pa. T-shirt, ayan. Oh. Ipakita natin kung ano nga ba yung t-shirt na. Para po ito sa'yo. Okay? Picture. Bigyan na natin ng prize si sir. Alright, sir, dahil dyan, alam ko po nakakain kayo ng pizza. Mag-sanitize muna tayo ng kamay, sir. Sige. Ayan. Diba, yan po yung protocol natin. Pero sa inyo na po ito, sir. Okay? Yan po yung galing din sa Bicoy Pizza at tote bag din po. Baka mamaya po marami kayo may iwing pizza. Alright, ayaw po may tote bag. Okay, so now I think ready na tayo sa ating most highlighted part of the event. Ang ating tinatawag na longest pizza. Ito pong longest pizza ito, lahat po ng variants na Bicoy ay nandito. At ina-highlight po natin ang ating gulayan pizza na meron pong 8 flavors. Alright? So, sa lahat po na nandito pa rin ngayon, pwede tayo lumapit at makinig. This afternoon. So sige, habang nakikita lang natin na may enjoy ng ating mga taga-subaybay ng ating Bicoy sa pizza, yung mga suki natin at yung mga parokyano natin, I guess, excited na tayo sa first performance for this afternoon. Alright? Yung ating first performance na talaga namang isa sa mga grupo na nandito ngayon sa Bicolano. So ready na ba sila? I think nakita ko na sila dyan sa likod. At I think sponsor, maraming salamat po. Alright, hi sir! Good afternoon po! Maraming salamat po supporting our local business. Thank you so much sir. Alright, from our DTI alumni. Thank you. At syempre, sir, pwede po ba namin kayo matanong interview mamaya, sir? Thank you so much, sir. Palapanin naman po natin from our Department of Trade and Industry, of course, Provincial Director, Sir Dito Namol. Maraming salamat sa pinagkasin, sir. Wait lang po para sa ating mga cameras na dito. Alam niyo, sir, may tatanong ko po sa inyo. Ang kasagutan lang po ay Bicoy, alright? Pag tinanong ko po itong your best choice, ang isasagutan po natin ay Bicoy, alright? Kasi sir talaga, kapag once gusto natin talagang mag-solve Bicoy lang ang solusyon. Ba't ang tanong? Alright, your best choice? Bicoy. Alright, para naman natin si sir. Thank you so much. Our DTI, Alba Provincial Director. We have Sir Tito Lado. Thank you so much, sir. Alright. Ladies and gentlemen, once again, we're in here live at the Bring Around the Park for the grand opening of Bicoy's Restaurant, and at the same time, for the celebration of the second year anniversary ng ating. Alright, sir, magandang hapon po. Bago tayo mag-ready sa closing salvo, kamusta kayo, sir? How are you? Power! Yeah, what's up? Please you boss, Ka-Reppa. Gusto ko lang pasalamatan lahat ng pumunta dito ngayon sa opening ng Bicoy's Legazpi.
And check nyo ang Bicoys ni Gas. Kaya huwag nyo kalimutan i-like and i-follow ang page. And syempre lahat ng Bicoys, malay nyo, hindi kayo taga rito or meron din yan sa buong Bicol. So maraming salamat sa inyong lahat. Syempre gusto ko rin para salamatan yung owner natin kasi naging part ako ng Bicoys. Syempre hindi lang ako basta endorser, meron din ako sariling store. Kaya I'm so proud na Bicoys, part ako ng Bicoys Pizza. And maraming salamat sa lahat. God bless sa inyo and peace out! Woo! Thank you so much. Para pakatuloy natin si Boss Ka-Reppa. Thank you. At syempre, ang isa din po sa down to earth na ating social media influencer. Tawagin natin of course. Hapon po. Alright. Hi sir. How are you? Buti naman po Happy 2nd anniversary Bicoys Pizza. Maraming salamat po. Ako po si Jace1 of JX Harmony Rhyme. Subscribe po kayo sa YouTube channel ko. Sana magustuhan niyo yung mga ginagawa kong kanta. Salamat po. Samahan niyo po ako. Sayaw po natin yung Bicoys Pizza. Gulayan, go, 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 gulayan, go, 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 gulayan, go, go, go. Sarap na inyong babalik-balikan. Go, gulayan, go, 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 gulayan, go, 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 gulayan, go, go, go. Sarap na inyong babalik-balikan. Sige na, halika na at puntahan. Dito lang yan sa lugar na kung saan magpamilya mo magkakasamahan. Dito lang yan sa Bicoys na inyong tatandaan. Sarap na din yung makakalimutan. Mura-mura tama-tama tong tambayan. Dito marami kang flavor na pagpipilian. Talagang yung mushroom na malinaw ng hey. Dito na tayo sa nauna. Bukod sa mura, paborito pa ng masa. Kaya saan ka ba? Sumama ka na, your best choice Bicoys Pizza, tara. Go, gulayan. Go, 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 gulayan. Go, go, go.